dito lang yung dito lang sila. Kaya hindi sa kanya. Tanong natin dito ako magkano dito. Balik bukas. Okay, sama ka Harp. Libangan po ulit yung kanila. So, patuyo ko na lang at tapos gamitin ko yung 3 years. May drone no? Victor, sige na ba? Pagkalis lang ko. Hindi natin silang alis. Hindi mo alam mag-ganon? Hindi ano din sa pagod ko. Okay naman po. Enjoy. Wala rin naman. Pero mas ang ganda dito sa ano, Bulinaw. Hindi lang naman nakasunto. Okay lang. Bakit dito rin ang direksyon? Mahangin na. Oo. Yan yung video. Nasaan ba tayo ngayon? Nasa west? Kung west to, edi east siguro. Hindi. North. Yung kami dati. Dito din ba yun?